Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod nyo iti dahito yung programa kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laing. Sagudahin nga ti pakasalitaan iti kalman laing ni paghayam tingan densyo ka na po anuman iti tanod. Kunanad to'y. Kunana talaga to yun eh. Oo, talaga nga may babawi. Yan. Idi kalman laing. Idi kalman laeng manong nemi tarugyan min tagronda tamay sak nga rod nga natutukan nga happy titanod iti barangay mi. Imo na miniting na kami manong nemi ti kakagawad nga iso ti chairman ti Peace and Order nga kaduami ti kapitan. Kat dito'y kami nga nagpipinirma kada kiti appointment mi manong nemi kandi kiti duty ti tunggal tanod. 12 kami manong. Kahit muna nga gronda, inem, yan. Gabutan na lawa manong nemi ti barangay mi, sursuro mi ti manong sityo. Imo na nang rugi kami manong nemi nagtitipon nga inem, nga duty di dahi tangarabi iti barangay hall. Tada outpost dito dikiti tanod. Inoray ko ida manong nemi, talo nga padak nga lalaki ken talumet nga babae. Pair by pair. Anong nemi? Kanyak ko manong siyak ti watong pal manong nemi ket saan nga mabaling nga agtanod ti babae. Ngem gabumat taado dagiti presentar. Ken gaputan ni kapitan manong nemi ket ta kayat nalauna nga tulungan dagiti babae. Taad ado nga amang amin ti babae di tulugan mi manong ng lalaki. Aman. Kas kada kami sa kapamilya. Ni tatang ko, manong nemi, awanin ni nanang. Ngem, upat di kini babae kakapsat ko. Katsiyak din ako na. Manong nemi, nagdudwarak lang iti vocational course. So na lang ta medyo at dabasit amok iti martial arts. Uy, padasa kiti tinaki tortor naman. Kaya macho matibagi ka, siyempre. Baruak pa lang manong nemi, titawin ko nga 25. Irin to rin kakaduwak nga lalaki kanadaandan ti asawa. Kanadapahin asawa manong nemi dikiti babae nga kaduwami nga tanod. Imuna dikiti padak nga lalaki manong nemi nga dimteng. Irin kakaduwa tayo. Kawan da pa hebe. Sino dikiti na ipatang kaduwa tayo? Manginagang kaman. Hepe, kaduwa tayo ni Lilia. Lilia? Sino nga Lilia? Shoo, ni matape, aging ko na. Sino nga Lilia? Kaniliya, ex mo. Di pa baga, ex ko aya. Anya nga saan, di mi kad amo, hepe. Yung bagman tayo, kinayat nila kaya nang agtano di suna. Sino asawa na tayo? Shoo, ginda dyan mo pa lang, mat niya, hepe. Talagang tiyak matasawa na eh. Damom, hindi nag-in-break na. Kaya idim break na. Kapag sakit pinahakam ko, nagpukawak mo dito, kaya talo nga tawa eh. Oh, gusta? Naman nagdya kagayan. Talo nga tawa, gusto dyan. Kahit mo sa wan, hepe, hindi mo natandaran dito kasarda Lilia ni Arnel. Ha, dyan ka, awan, amang mo ka ron. Amang pa'y anak da. Manong tawanan nga, nadada? Kilimang katawanan. Amang pa'y anak da. Uy, speaking of Lilia, gusto rin ito nga sunga, no? Nakapantalon manong name iti kumapkep pa iti t-shirt na. Hepe, maraman ang met ita. Sikamit. Kadatamit nga siya tinakaraman nga muna kayo. Kani, huwag, aman. Nagpapapasa ko na ito nga babae. Ita,
may isa karigit tanod ko katsak ti hepe. Kaya makontrol mo iso na. Awang pagdanagam. Ta iya do yuminto dagiti duwa nga babae nga kadwa tayo. Peri by peri nga rod. Nagpintas hepe. Nagpintas ti grupo tayo. Peri by peri. Nakais-isam ni Lilia manong nemi kamayatan ng masasdig. Hepe, kan ka kadwa. Medyo naladawa. Kapag pag-iso na awang patigil duwa ka babae kadwa. Ayo ha? Kadi? Ano yan? Dagba to? Tatay sambat nga tanot, uburan dan. Nagbaso na yan. Okay, Alex, ka naman. At nagbakal. Awan. Gagangin mo lang deta. Idaan manong nemi, dagit tuwa nga babae, siyempre, kinasarita kita. At sa nang pamayan tayo, kukulik tayo ang inem. Pasyaran tayo itong galisityo. Malaksid hepe, no? No, agbibingay tayo. Agkatlo. Talo nga parehas. Kadwak ni Silvia. Baka rin sirapin sa kadwak mo, Arnel. Sino ko mga rin? Kastulangin. Talo nga lalaki. Talumat nga babae. Mabalihan ka rin daya. Masapol nga ti babae nga dalat-talat kadwa nga lalaki. Okay. Kasto yan. Gabot sa saktepe, siyak pili. Si Galiliat kadwa. Oh! Arnen, nukum. Kahit sino mati kadwa mga siya ani hepe duwa nga babae ti kadwa may masa ka lalaki. Madi gituin. Duwa nga lalaki may isa nga babae. Madid bingay. Paunay ta duwa maten hepe madi kalimat. Kasi ano ko pamenta yun? Agbibinunot tayo. Kasi ano? Bumunot ka, no sinot ka, duwam. No djanagan mo, mabunot mo, isublame. Kasi ano nga rin? Kahit no duwang lalakar babunot. Basta. Nagtanagan na manong name siyak madlat na tungpal. Duwang nga babae, manong name ti kinaduwak. Kahit nagbibingayan mi manong. Ti upat nga sityo. Sagdudwa ka mga sityo. Magmag na kami manong name kat siyempre lumabas kami kadigiti balbalay. Kumusta kayo? Ni Happy din siya dati kakapsat. No at dagulo, amo may dati dead ko kada kayo na nga cellphone number ko. Yung cellphone number digiti tanod. Ay Happy, sindi kita kakadwa. Da Lilia ka ni Celia. Apay, di kita dumakadwa yung karon. Dadabat na matron damit may sa duwang balalaki sa may isang babae. Tapos mat nga mga tanod na kita babae, mas daawat ka ni kapitan na mapagtantanodan na kita babae. Umat bayat nga manayon mga lalaki. Uri siyak matagad, kumamot kaya't kagtanod ti babae. Nanarunan no, ada asawa da. Di kito kakadwa kita ada asawa na. Sige nga depe. Awang pa asawa. Uri la duwang babae takadwam. Kaya amo yo, siyak ti lalaking harmless no babae ti pagsasalitaan. Kas makita, nakadayot distansyada kanya, di ba? Ngayon mo masunod kailangan kakadwa, mga nanda, mangguyot ka dita, kada kayo dita, kada di kayo may salakan. Tintuloy milang tinagronda manon na minalpas minti may isang sityo. Pinadakam ti may kadwa nga sityo manon na ikitak tire oras ko ti cellphone. Galas 9. Edita aputen manong na ni Celia ti buksit na. Abay. Ita ba lang madmadlang ko hepe. Buksit ko. Abay. Maka iblang ka. Nagloko ka. Datanto mo na nga balay. Isundo ti dagasan tayo. Ngayon ti oras manong na ti kasta nga oras agad medyo matmaturog di kita bumalayan. So, kung na nga gabot as nagmatin di balay da, tatagasito dos iso na, iabot ko lang di balayan, hepe. Makaupo kay balasitin. O sige karan, text kanto kanya, no, sa dito ay amit dumanong kanto. Uwen, hepe, uwen. Nakit, dududuhata matin, Lilia.
tinulagam sa amin ngamin ni Celia. Na? Tinulagam sa amin ngamin. Naging sasakit to busit mo, tapanawan na kami. Kung naman nga siguro, ni, awan na itong imbagak. Awan, man imposible meron na siguro lang. Grabe kami nudududwata. Man, tulit agron na. Apeng horigram ti imak. Kinagkibinda. Ipatam ti imak. Ay kibinda nga rod. Di ka mailiw? Kailiw ko ma. Diba? Siyak din ang damo keng ha. Talebag-bagat. Kahit mo aglagip natin na palabas. Uno, idikal man lang. Ipatam ti imak ko. Baka no, da makakita ka na ta. Tapos tamit ni, ano na kanin lakay mo? Arnel. Bakit na pinalubusan na kagtanod? Kat amo na nga siya peti hepe. Amo naman nga inagaw na kakanyak. Ano nga inagaw? Ano nga sa mo kinayat kanya kaya di? Ha? Saan ka mat kami nga seryoso? Makasasawa na ko, dinakmat kayat ngayon kasal. Ano ka mat ka sa pulo masawa kat agkaskas tataman. Para bagbaga. Hindi makalingid kami manong nemi. Itakila kayo. Nga da yun ti balbalay. Biniglak ni narakop. Uy, hepe. Then siya. Mamis ka. May liwak ka na kitilips mo. Manong nemi. Bimanas maten. Nakapapahoten ti panaglanang di bibig mi ket amok nga may iliw. Ang kasmet ti panakailiw ko. Siyempre, siya ti first love na. No, pasan nga isot first love ko manong nemi. Tada din duwa nga imun una nga girlfriend ko. Kem siya ti nang damo ken ko ana. May imasak laon hindi kiti bibig na. Dan siya. Ana? Nalalay nga kanila kayo mo. Amang, Ano? Saan tapay nga makaputo? Dinakpay na sikugan. Sukugan ka kahit mo. Alam, baka mamundang. Baka no, agtext kang ka ni Selyang ka. Dito latan. Galas mo tin. Dito latan. Dito nga rin. Basta saan nga dito yun. Kalkalsada latan. Nung si isang kirnak latin ta kayo. Ay mo kon. Kabisadog na doon agad. Umay ka. Inutoy, basta umay ka. Ginoy-kuyot ko't si Murot. Kabisadog na doon lagor ako na. Napag kami tikategnaan, tikataltalunan manong sadyay. At daabong-abong. Ayan tan. At dadato, abong-abongan ni. Tapos let mo, kita ma. Oh. Kapag pag-isunay, ada pa yung papagta. Oh my God. Ano na yung inugsog kong dibado na ako na sa ako inikatibrana. Opo, manong na yung Yansyo, loko ka. Abay, magusto maninda ita. Kawin. Isak tinang damdamo na duwaman sanas mo hindi. Magusgusto ka karam ka mo na astik. Yan siyo. Anak-anak din siyo. Kahit ko naman daan ti anak, pututan na kepe. Hepe, pututan na. Uy, kaya di ka kumanag ko. Di ka tutor ka lang. Iliwak ka rin iti doang mansanas mo. Kinabud mo na saan nga mo di asawak timangan ti mansanas eh. Kadi, uy, so, diyan babamang mangan, wanti muna basta arakopan nak, agkanak, rabawan nak, cak. Kasi diyan lang ta muna, isurom ko mga kami na. Oray isurom. Manong nemi agpadpada kami nga lamo-lamo kaditi na isaga nga papag manong nemi dito'y kami nga naggabo na
Wag. Ay, pe. Tensyo. Galing ka. Kay liliw ko di ka students. Imbag din ta. Imanugot nila kay kong ang tanod dak. Hindi mamuak ang tanod kamit kasi kapit ti hepe. May kanta ti kasto kung daw ikaw nakitnik ka. Tensyo. Lilia. Apo. Dita. Kasta dance. Dance kasta. Opo nagmayat. Opo dance. Opo dance. Ore lang ingato ti patong ng isurot manong nemi no kastang sepsepak. Kuna. Sa ako isarek ni dilak manong sa ko pagkutsik-kutsik mo. Opo, mapanak man yung dance. Dance. Opo, dance. Buhayin manong nemi awanin ti bibiyang mi. No andaman makakita kada kami ngem awan tarabiing nga raw tadakam titingat kataltalonan man. Imbes nga gronda kami dito yan nga ronda ako ni Lilia man. Kalpasan idi baba ngim matuak ni dagasak idi dua manen nga mansanas na kalpasan na idi amalak dagiti bibig na pagsumit nga shoot kun kanmo. Tensyon. Nabayag ka ng kahit ili ko na ito, Dens. Opay ngamin nga sa nga datat nag-asawa. Sikaman ngamin. O na ngamin kahit ko hindi nagkasartangan di mo at pa'y kayat. Ano ngamin pagganatang kita kas-kasto tamat ini. Paspason, Dens. Mapanak kong, Dens. Mapanak maninaw mo. Puri nga tagpukpukaw kami tinapig sa nga asog ka na rin ang manong awan makangag. Tadakda kami lang arod. Iti adda ti kataltalunan manong ni ti abong-abong. Oen manong nemi kas taon iti panang kayet-ket na kaniyak tamalapanak manen ko na. Indinurukatan na ti panang kayet-ket na kaniyak. Sida itamanen na sinubrianak manong nemi ti nagkabalyo ko na. Aging ga nagsabat ang tirik namin. Dance! Dance! Lilia. Noon at mapaspasamak, hindi ka natakit ka steady, di ba? Uy, naglahin ka. Dance. Sabi ko man tamasik ko kanak. Sabi ko man. Panawang mo nila kay mo. Mamat nga rin nga mabaling. Apay. Hindi kwartanan. Sika awang kwartan. Isut na nga yatang keng kwa na di ngayon. Dapayin bukod mi nga balay. Dapayin logan mi. Mga pibisina nga rin iso na nga eh. Kung nga rin. Nga maunlaing na ti sex. So ang babawik, hindi. Ano haping nga nakiasawa keng kwa na. No mo na tanagpukaw ka. Ita. Naikandan ti kuntaway, Dens. Dens. Siyak nagtirumabaw, Dens. Siyak nagtirumabaw. Napamitlok arikos manong. At siyak kumakayatan tos tungkol nakit. Umansampay, kahit kupay ko na. Ngayon at orasan to ko na. Kasanon ni Celia. Kailan matasalpo mo? Kidi kita kakit. Ne, nga to text na. Damdamagan na no ayan ta. Imbaga mga datatoy. Kahit mo sa word, ayabanted to. Kaya hindi mo kaya? Apay. Loko ka. Dabay pag-ipang ko na dua kayo loko. Saan naman siguro kaya? Tamapaparsag nila kayo na isuna. Agis istorya kami nagket mo. Kadi, may istorya mo itilaing mo. So amo na lang tahan. At mapasamak ka na ta. Tinulaga man Saan ko tinulagan ko na mo? Paiso? Isot na naging sasakit ti buksit na tapno may kanta ti gundaway. Sumaron man yun si dance. Kayan ko man yun dance. Dance. Wala man yun dance. Sarek mo man yun dance. Manong naming
kay kayat launay idi ni Lilia. Ti agduty. No amo nang siyak ni ti agduty. Wen, no mampay. Ada nagtutulagan mi idi manon naming marambul kami. Sa di kakadwa kita, sa balin tumanan ti kakadwa tumaminsan. Kasi jamat kadi manon nami nga maadada, nga no adda, nga agduty adda ka naka-duty ni Lilia. Kasta ti mapaspasamak manon nami damo mintag honorarium. Apo. Maragsakan na, hindi kakadwak na magkamandan ti honorarium da. At siyempre, i-relate na nga pa nag-honorarium mi, nagkuyog kami manong nagpasentro. At nag-check-in kami ti hotel. Kanili. Dance. Dabagakeng ka. Ana? Masikukak. Ana? Masikukak. Sun amana. Sika. Pagkunam. Manig po didiri ng genta sa anak pa nagpasagid kinilakay ko. Talaga? Ken saan nga makaputot ti asawa? Sigurado ka? Napututan na ko man na. Kasi ano nga Rodin? No talaga nga saan nga makaputot? Kaya bagal mo masikog ka. Bahala na. Amunan samad tan. Ana? Amunan. Nga na. Nagsinumpiyanan ta. Pagkunong nga muna. Okay. Kumusta kayo matan kini Hepe kung kuna naman lata. Kat ko naman. Pero dyan, agruronda kami. Abay. Mo gusto mo kung kuna na. Man. Muna. So nakaspagarigan lang no. Ibagak yung kuha ng agmasikuka. Siyempre, damagin na shoot ama na. Ibagak to nga siya. Loko ka. Kasano nga rin yung papaltugan na. Hangat amin. Kasano nga rin no isina na. Hindi na kaya ka din na no ka. Hindi ka may kasar. Ang importante kasar. Tinaskan kasi kakensiyak din na. Agsinublanan. Kasta nga ta. Di mo ka di kayat. Kayat nga din di asawa mo isina na ka. No isina na, agdin nata. Kahit no saan na kang isina. No saan na kang isina, tuloy-tuloy. Tinaktakaw ti mapasama ka data. Ay may mas man. Ngaron. Iso nga laman eh. Oh, laman eh. Dance. Dance. Laman eh. Dance. Oh, dance. Irita, bigla, manunami nga makadlawan. Dikiti bumarangay. Nga dumakdakkel ti tiyan ni Lilia. Ito na minsan naman manong nemi panag-rundan. Hey, Hepe! Hey, diba? Nagagat kayo man nga-runda. Kaalaala mo namin ti honoro nyo may dalawas na eh. Oray no, mingkrisan. Kaya, so nagsakripisyo mo yan. Oray kita, may trabaho mo eh. Siya ka kita akong trabaho ktal daw. Kanabi, oray no, ako nga duty, kapag siya ti Hepe, grundak lata. Ganda nga siguro mo trunda mo nga sa bali. Di ka may Lilia. Kaya dakil mo ti tiyan mo. Kaya pasikog ka. Nga nakaskas dahaw kamsat, kapag ada asawa. Ay sa bagay, nabayagan ni uray ko da ito. Kamodyanan na, damat langin anak may kinilakay ko. Nilakay mo? Dito eh. Sladakit mo sa manong. Agamo tayo ng beng. Pinanaw, pimano kami na ta. Sa bali matipagbagada dyan eh. Makadlaw dahil. Amo ka din asawa? Amunan. Nga siya tama na. Huwag, kinapudno na. Daan kami nagkakaitan. Ano yan? Kasla, insina naan. Insina na lang, tikatre ah. Mapay, kamu? Karugit na kang siguro na. Bagmangarot ta sana kakabilin. Padasal na kakabilin. Kas karina ito mang kabil ti babae.
violence against women. Bawa ako nada. Adalin tagakasta. Kaya adakalindagan naman mangkabilkin ka, batalin ni putam ngay. Uray pay. No, patyan na liniputak, di isak lang nak. Kaya't mga orga isak lang na ka. Isak lang na ta. Kaya't mo? Madi ti hepe ken ti tanod na. Na isak lang. Nako. Katawa ko. Aging gang iti may isang aldaw, manong nemi, at daktilikod ti balay, di pa kunyan nak ni Tanang. Ni Tanang? Ni Nanang. Densyaw! Densyaw, dakat ta! Daktilikod na nga, may. Da makasapul kang kabadak. Pinastrik ko latang, dati salas, oray na ka. Nakitutak, hindi makitak. Ti asawa ni Lilia. Ay, sige gayam. Ano yan? Nakabasyar ka man. Nagtugaw ko at nagsalita ka. Tadi ka nakatakder. Nakatugawak. Saka nakatakder. Baka alalisto na lang akong tarang. Api ko makugtarang ka. Una saan ka tsak tikmang kugtar keng ka. Kaya kita dakanti unang tibalay ko. Akit mandi laglagi pa. Hepe ak. Hepe ka nga ron. Nakibiyang ang matin di asawa. Pagkunam, inamin ti asawa. Kaya mo ti taon. Awan saan nga makamo. No saan kong aminin, aw maramin mo. Inamin ti asawa. So nga, adarantak nga, mangindarum ka na kayo. Lalaki pa nyo, may saka professional. Daki nga doa, saan ka nga nagradua? Professional. Professional ka, tanakaadal ka, dakwartam. Kanya nga rin kahit mo sa uno ta. Hepe, kaslo si kapit tinakarit. Kaya po katitadda ka ito nagtibalayo. Agreporta ka ni kapitan. Luanat ko ng kapitan, malupon tayo, kahit no, anat desisyon ti lupon, baka ipangatok ti kaso. Ano namin ti kaso nga? Kahit mo, panagkamalala, adultery, kontra iti asawa. Isak lang mo ti asawa. Agramon kang gahepe. Titanod ken ti hepe. Ti hepe titanod ken titanod na. Isak lang kayo. Di kad may babain tayo amin. Siyak lang ti may babain. Ori na kami ha. Apay nakibiyangam ti asawa. Apay inagaw mo iso na kanya. Hanggang inagaw. Insi na ka ni Lilia, kapot di mo matkayat nga ikasar. Diyak pa nakasagana, api ko maikasar ko. Kahit nanti ag-asawa. Iso na kay asawa kanya. Hindi mo mapututan. Di ka agyaman. Ta napututak ta asawa. Api ko magyaman ak. Bigbigay ko mga ortong putot ko, tisang ko putot. Sige. Nagsaklang ka. Anang art mabalim mi. At datan. Agpimpinatag kami. Nagsinublihanan kami. Saan na kan nga ba't patig ta asawam? Nangano na ita. Tadan putot ko keng kuwanan. Manong na pinayaban na kami ni Kapitan. Panlo kami man. Pinayaban kayo. Arnel, Hepe, Lilia. Tanwan kan mabalin, awan ko may ti makita nga record dito barangay tayo ti kasto nga kaso. Tanong mabalin, kat nadalus latang makuna nga nalinak nga natal na ti barangay tayo. Kasi ko mga bagam kapitan nga tal na. Dati hepe, mismo nagaramit tanod na pa. Sa mga ibaga nga nalos, naornos, nalilak ti lugar tayo. No may bagam ka rin kita krimen nga natuma.
Di tayo panagtatakaw, panaggubor, panagkakabil, panagriribok. Awan. Awan na. Ngayon, nakarkaro pwede kastoy. Nga ti hepe, ti tanod mo. Kapitan, nakibiyangan na ti asawa. Kada nangarot, haante mabaling ayusan dito. Tanya nga, minti kahit mo mapasamak, may balot mo ida. May balot mo ti asawa. Nga masikog. May balot mo ni hepe. Noan niya ti kahit mo malaksid ako ng nuswa ang kabalot. No, iba ka kahit mo agsinada, pagsasalitaan dito yun. Saan nga mapampay ti lupon, saan nga mapampay ti ngato. Tapos na, kasto nga record ti barangay tayo. Kasto kahit kung mapasamak. Anak kahit mo mapasamak, malaksid iti panangintarom mo katakwada. Liklikan na ti darom. Ita ibagam noan kahit mo mapasamak. Isinam, ti asawam, wano, agtalinat ganta kayo, basta lagi di, gupdentan ti relasyon dalilya ken ni hepe. Siya ka nagdesisyon, Arnel. Taas kang harte at reklamo na. Nganet may advice yu, kapitan. Kas kapitan, kas kunak, awang kumati record ti barangay ito kasto yung klase ti kaso. No talagang ipatpatag mo palang ti asawam. Sa mong isina, magubad ti relasyon ni iti duwa. Pag ikatam nilila nga tanod, tapos maliklikan ti pasamak ka parang kita da. Naging gama nung naming si Mawat ni Lilia. Kapitan, sa kumatibag sa lutsudan nyo, no ayetag pa lang ti asawa. Sa lutsudak to king gareta. Imo na palag sa lutsudak ni Arnel. Kaya't mong palit asawam, itilukadan ti amin. Ti asawak, isawak tulat tayo pa. Ay ka, kapitan. Miso nga, diya kaya't ngagsina kami. Gaputa? Gaputa, asawa kami. Sa angarit sumbat. Gaputa, ibat patig mo pa lang iso na. Agasawa kami, kapitan. Sa bali diya agasawa kiti ipat patig. Samon nga kayat. Samon nga patpateg. Saanin? Kat si Galilya. Adadang saanin nga hangko ni patpateg, hepe. Ay, kapitan. Di saan ka nga pimpinateg. No saan ka nga pimpinateg, sina kayo. Nagsina kami tapos di sudan. Gabot ay sudan pimpinateg. Adalata kaso ang kapitan. Siyempre, legal kami ng agasawa. Adda kaso no, ikaswamida. Ngayon ko nakangrode, hante ko mga ramid ti record, kasto nga kaso iti barangay tayo. Anak mo ko na mepe, di ka aktimat. Kinuna yung kapitan. Kasto lang kap. Umatayo ka makinililya dito. Ay, tapos siya mabati. Ano nga rin? Siya lang tumadayon. Oo. Alpasan di kaso. Sigat tumadayo, Arnel? Honin? Nalpasan nga na yung babainak dito. Di asawak, sinikukan sa balik ang lalaki. Sabay ko ma. Nagbalik nga naragsak kayo na tuwa. Siguro naragsak kayo kapag pinatag kayo. Awate ko ng tigasat ko. Sige, kapitan. Tapos na akong problema. Siya akong tumandayo. Pumanaw ako ni direto nga barangay. Kat ituloy yo. Tiagragsak. Kapag tatakam tagpimpinatay. Sabi ko ma, kasana kayo itong antusahan na po Diyos. Kapag kasto nga relasyon nyo, kadakil nga basol iti Diyos. Hanin nga basol at pinalubusan na kami. Dulamin. Hebe, ay kapitan ko na ko ma. Awan tres kan pa yung kadak dito. Gabi na akong tinagrupot na gitarwatek. Kasano nga rin balay ta. Arnel, balay mo natan. Balay nyo nga tuwa. Ana, mayad ka balay kami. Bayadan nyo. Awang pagbayad mi. Ininutan nyo. Abo, nagbitkas na salitaanan. Arnel, kinunaw ni Kapitan Mano. Sige, hindi pagyanan nyo.
At as in kasi dyan, di kita laarwatak sa pulak ipanaw ko. Kanya ko check. Umandayo ako nito itong lugar. Gusto man tinagbaling nga kasal ko. Good luck ka na kayo. Ngayon diya, inutan nyo nga bayadan di balay. Hindi nakapanawin manong name ni Arnel. Iti mismo sangwanan ni Kapitan na ginarakop kami kinili. Ops! Ano kayo ba't agad pala sangwanan nyo sa balay ko dito? Baka na, umapalak kita, boyo mat nga pa awan asawa ko. Ni Kapitan, di malamat na palang tirak sa aming Kapitan. No, andan tugod daw nga talagang kasar kami kinililya. Si Kandot, umuna nga ninong mo, Kapitan. Ha? Kapitan? Uy, kandi min tumalipatan, ti kinalaing mo nga nangayos, ti kaso, may Kapitan. Da kami tinangapak, Kapitan. Da kami tinangapak ka nagselebrar kami. Umaykan, parenta, kita Kapitan di balayo, Urayan tapay makapanaw, ni Arnel. Ado idi manunay iti mas daaw, idi sa balimatan ti asawa ni Lilia kunada. Sa balimatan ti kadwa ng agnaid iti dahi nga balay kunada. Manong nemi adamat na anay parugimi nga inted kini Arnel in LBC mi manong. Tapno ti kastagat makulawat inutan mi nga bayadan. Duan ti anak mi kini Lilia manong nemi ngem sang kami pa nagkasar. Tadimat kayat ni Arnel nga paanal ti kalaysada. Ngem deta nga kasar kasuratan lang deta ko na. Tinasken ka nagpimpinateg kami kini Lilia. Agpimpinateg kami akaduwami di duwangan na. Nati agdama manong nemi pinasublidak ng hepe. Sabay na siya manin ti hepe, Kapitan. Ni Kapitan idi asakit sa baro nga Kapitan. Gamot nalaing kang hepe. So pinagsublida ka. Aden siya. Ang jakon kayat nga datanod nga babae. Dapat lang amin, Kapitan. Dede mo na, Kapitan, nga sinukta. Bakit mahilig kami ti babae. So na pinagtanod na't babae. Hanggang maling awang babae nga adda ti babae nga siyak manin ti hepe, Kapitan. Basta adda tanod ko nga sang pataksad niya balay. Ay, kumusta kayo ngay? Naragsakay met lang. Ay, nagpinta sa pakasalitaan di barangay, ti pakasalitaan nyo. Awan ti record, amo di kiti tao, tinapasama. Naging kakanig ito ay manunay, kat naragsak kami, kat kang kanayon mga karkararag, nga saan na kam mga dusahin na po Diyos, tasang kam nga ruga nagkasar. Ngam takunadan, ure saan kam nga nagkasar, da kami matagpimpinatig. Ledo nga rin ti pagkasalita, kakasalay di kalman lang na pasamak, manunemi ka nagkaman naklaunay ti anus mo nga nang ibasa, kaya't sabay kumatad naman tayo batik nga adal, daman adal nga mapidot ito'y, ti kunadan nga ti ala agden na masapol nga nagitagpimpinatek, di ba? To'y agyaman nga pagaya mo, Densyo.